hapon mga kaspero. So ito na yung bago nating flashlight. Ayan. Diving oh. Yan. So i-review na natin to ngayon mga kaspero. Magna night dive tayo. So lalagyan muna natin ng lagayan ng camera. So dito natin ikakabit yan. Yan. So dyan ikakabit. Yan. Para dyan ilagay yung camera. So tatalian lang natin yan ng goma mga kaspero. One eternity later. Alright mga kaspero, nandito na tayo sa laot. At nandito kami ngayon sa Ilig-Iligan. Ayan, Ilig-Iligan kasi. Aray, wait lang. So bali itatry natin itong bagong Workhorse DL61. Ayan. Try natin kung ano yung performance nito mamaya. Sigurado mamaw na naman to. So bali nag-dive kami, nag-start kami mga 4:30 na. So ito yung huli namin. Ayan, meron na kaming pang ulam. Mamaya pambigas na. Ayan mga kaspero, abang-abang lang kung ano yung madadali natin mamaya gamit itong Workhorse DL61. Ayan, ganda ng setup. One eternity later. Mga kaspero, ito agad yung huli natin gamit itong DL61. Ayan, unang gamit, ito agad ang huli.
Magandang gabi mga kaspero. Kakauwi lang natin galing night dive. So, yung gamit ko, itong Workhorse DL61. Ayan. Ito mga kaspero. Bali, yung pinaka-turbo nito is, yung working time niya is 50 minutes lang. Ayan. So, mahigit kulang-kulang isang oras bago siya malobat. Pero, nagamit ko siya mga kaspero ng 4 hours mga kaspero bago siya nalobat. Nag-start ako nag-dive mga 6 p.m. Tapos hanggang 11:30 na nga ako umahon. Saka siya nalobat. Grabe, ang lakas niya mga kaspero. Sulit yung night dive natin gamit itong Workhorse DL61. So, nung nalobat na siya, nagpalit na ako nitong Workhorse DL40. So, bali dalawang Workhorse yung gamit ko ngayon mga kaspero. Iyan. So, mga kaspero, pag uwi ko galing dive, yung ginagawa ko sa mga flashlight, pinababad ko muna siya sa tubig tabang. Ayan. Para yung mga switch niya, matanggal yung alat ng dagat. Kasi yun yung nakakasira ng ating mga switch. So, binababad ko muna siya mga kinaumagahan. Saka ko siya tatanggalin sa tubig tabang. Tapos, lalagyan ko siya ng oil. Yan. Para maging matibay ang ating diving flashlight. So, yan lang mga kaspero. At sulit ang ating night spearfishing ngayong gabi.